pili-pili lang. Pili-pili na mga sir. I have no honey, I have no money. Sure, honey. Sure. No money, no honey. Uy. Daming sale dito guys, oh. Baka sa picture guys, may regalo sa Wala, cute lagi ni. Ah, pang lalaki. mga wishlist ko to guys. Ay, sabi mo naman. Patagonia. Gwapo, boss. Boss. Gwapo. Sige ko na. Gwapo taon. Sa kaya ni. Ha, gwapo. Blue or black? Ha? Blue or black? Blue. I-try daw ang black. Sobre black. So 48 mo. Pila? 48. Kira na. Natulog sa ako. Baka sa naon. Balik na yan sa plan. Yay, may palit mo na siya pero nalang ko rin na siyang palit. Hindi eh. 148. Mahal. Wait, natanong ako mga credit card. Sana ba? Ayan, nabudol na guys. Nabudol na siya ng Lululemon. Comfortable pants. Tanong pala ito. Still bayad na tayo. Pag-shower di ah. Mas bisag komportable na di. Kung pahit ana, mautig na. Ma. Okay ba? No, lemon na. Comfortable. Pahit ka to. Gwapo ilang ko ano? Texture ba? Ang ilang texture no? Le? Ah, yawa sa uncle yun. Budol ka boss. Budol. Apple kasi pagka-budol. At least ako libre. Kapit sa Taguan, Vic? Isa. Katong superstore, ano lang, sushi ba? Kapalit ka? Kahit ko. Para let's. Asusi. Ganado siya. Asusi. Asusi. Oh, sabag. Ika lang. Na tayo guys. Galing tayo dyan sa may Nabudol. Southgate Center. Isa sa uli lang sa namin yung Crocs. Napabili kami ng Wala ko. Lululemon. Nakagasot ang ka na 30. Palit na lang kami dua. Tara, let's go. Ganun mo ko sa trabaho mo. Yung Lululemon. So, binilhan ako ni boss kasi bumili siya ng kanya. On sale, from $68 to $49 na lang, guys. Bumili na sa kanya, hindi pwedeng wala. Lululemon na, ito lang, pang jogging na shorts. Size 8. Medyo maluwang pa nga. Charat! Okay, ragid ke. Yan, size 8, guys. Ang ganda niya. So, ang ganda talaga ng ang cloth ng Lululemon. Kahit sabihin mo siya mahal siya. Pero worth it talaga yung tela niya ba. Napaka-comfortable. Ayan. So, magsusushi lang kami ngayon. Kasi wala na kami pera. Sushi and sashimi kami ngayon. May pera na. Ha? Wala pang pera yan ha. Tapos, mamili kami ng cashew. Napunta kami ng superstore. Ayan. Sausage and chicken. Mga konti lang, guys. Inubos lang namin yung laman ng aming card. Yung pang grocery. Ayan. Nag-away tayo. Nakas naman ka mag-isip. Kaya anak ko, ito lang isa ba? Wala ko ito, pumasok na ito. Ang nasa itong bag, boss? Silagay muna natin dito. Pag-drip ay kapag yung mga ba? So, ba kayo nagkape lang ako, tapos may ano pa ako dito. Kape at saka may ano pa ako. Ano bang tawag doon? Donut. Lagi na lang ako nasa starter. Ano ba yan? Good morning! Pupunta natin bahay ni Roxanne today. Hopefully matuloy. Yeah. Pero yeah, hopefully matuloy. Punta natin bahay ni Roxanne today. Check natin kung okay pa bang bahay nila. Baka nawala na. Yay! So, ayan. Naglinis na lang tayo konti. Naglinis na ako ng Thursday. Kaya,
medyo malinis pa yung bahay. Hugas lang ako ng plato. Yun na lang. And then I'll go somewhere para mag-walking dyan sa may ravine. Kasi maganda mag-walking ngayon. Hindi masyadong malamig, tapos hindi masyadong mainit na din. Okay? Laters. Yeah. Magtutuloy muna tayo, guys, while yung mga facial watching. Shopping muna tayo natin mga nilabhan. Ang puti ko, diba? Ito din, guys. Ang puti ko, likas papaya. Bumili ka na ganito. Ingay naman aking. Nag-watch na ako na aking vlog. This one is a roll. Ayan. Wow, kape, and then tapos na pala ako mag- Hello people, it's 6:30. It's Tuesday right now. Hindi mo na ako mag-prayer meeting. Punta ako kinaroksan. Yeah. Punta ako kinaroksan. Kami pala nila Steve. At tayo ay i-check lang namin yung bahay nila. So, nagluluto lang ako ng dinner ni boss. At after that, 12 minutes na lang, pupunta na agad ako. So, while waiting, charge muna ko kayo guys kasi lowbat na kayo. Alright, nandito na ako kina Roxanne guys. Sila si papunta pa. So, let's go to Roxanne. Nandito na kami kina Roxanne. Mga bagagnaw. Invade na namin ang kanilang privacy. Yeah, privacy. Luto na rin kami. Kami muna. Biglaan mo. Kami muna ang may awit. Tapos, lahat ng mga plato ay hindi namin hugasan. Ay! Tapos kala kayo pag Salbahe. Salbahe. Uber kayo Tagalog, salbahe. kasi ang pinirok na niyo gamit everyday. Yay! Grabe na kita ba? Pag ano siya kigno. Hi! Kailan ka oras sa may banda? Dali raw eh. Dali ra? Yun siya, okay raw. Murag kinanan pa i-restart. Nagluto na rin ng rice. Kailangan pa i-restart. Tulog ako lang. Ay, wait lang. Ano naman? Kain! Kain tayo! Kain. Kain mo. Sige natin. Pwede na. Ano, mas maganda kasi pag binidyohan ko ng mga gusto eh. Ayun po doon. Mazda 630. I-search mo yan, 630. Mazda, okay. Nandun din sa binigay niya na link sa akin. Hindi ko, marami.
sa Brewster's. Ano kami, chicken wings for today's video. Doon na sila, sweet. Hinintay na kami. So, let's go! Mama, ba manats? Hi sa aking mga bagong subscribers. They're watching from California. Yay! Yung tubig naman. Tubig ko. I'm good. Oh, good. Let's go. Thank you for my new subscribers. Some of them are from California, US of A. Dito na kami, guys. Ganun ako, layo lang naman. Don't me. Sige, saan ako yung sa cliente mo sa kamay. Kasi mo pa sa cliente, hindi niya 18% palagi sa Tapo na. Nanguan na ka? Tulog pa ko ba? ako yung cliente. Nakasakit ka. Naganoon na lang. Diba namulog? Yeah, hi. Ito, Ang hit-hit basdan. Sabi na to? magkuhan ka Pwede na? kung order ng beer. Bye. Hindi mo ko pwedeng inumoy. Bye. Wala na sakit. Ha? Nahulog ko sa Facebook. Sige ko pa, sige ko pa. Ayan. Happy Easter. Yeah, Happy Easter. Nananisan. Kaya kung pagmata ni mo, pakatulog na yan. Kasi? Paglain, magpurma ni Tio. Ha? Saan na, sweet cream? Telephone. Kaon lang. Ah! Wait, labot pa na eh. Sasawan, no? Ha? Sasawan. Tuyo. Walang pagbantuan. Saan mo? Kami ano sa atin kasi. Yung pamutol na ako lang. Nagsustak. Nagsus ba? Nachos? Oh, marami din ah. Makayo ka. Maayo na eh. Sige! Dalawa ka rin. Ano ba sasawan? Hi, baby! Pag mo na. Ako siya kamugon. Okay lang oh. Okay lang, wala namin. Kasi okay lang. Namish. May kung kapahon, sura sa palit. Magwang sa mga. Marami eh. Pagod. Ano? Boss? Amin, lambok. Eh, dahil kita datan. Masam ng lambok. Tumayos. Saka na prince oh. Ijon or ano, Mexicano mo. Mexican chili. Inok na makabayod. Lambik eh. Wala akong tukoy. Sa lalaki. Change ang hormone. Ano na yung ba? Wala nang sugod sa mga bayo. Ano? Sabi ako na si Aisha. Sabi ako na si Aisha. Si? Aisha. Hazel? Kapalong Tagalog? Bartohon. Yeah, bastos. Nag-LA pa. Training mo nito, mas mag-training nito. Tagalog. Bye. Thank you, ma'am. Sa training, hindi pag-apagay. Sis Bata.
Wala kay gig. Ha? Wala kay gig. Pagkano na Hindi po? ko sa lawas. Oh my God. Maporma naman ang sige na kagkuhan. Wala ko partner. Wala pa sa inyo. Hindi kaya naman pero hindi sa mga kwan doon. Nangyapang si June. Yung mukhang system ba? Ba na mo ka ng kasal? Pating na nagugusto rin niya. Ba na po miyan eh? Ba na po miyan sa kasal? Pwede ba yung tipo? Ay, mag-unag ka. Kung last time, mo ka BH da. Yay! Ito masaya yung gusto. Kumo pa nga. Bili na isa oh. Ay, lami. Ha? Nandar ba ko'y kuan? Viewers sa tweet. Ano ko viewers sa California? Yay! Ha? Isa? Ano ko viewer? Bye-bye! Ingat! Bye-bye, Avery! Bye-bye! Uy! Bye-bye! Bye na, guys! Ay, lamig. Malamig ngayon. Hindi naman siya masyadong malamig kung nakara. Kaninang morning napakainit. Ngayon naman napakalamig. Okay. Ay, kalamiga. Ah! Malamig kasi hindi na naka-winter jacket syempre. Manipis na yung ano. Saan ka doon? Uwi na kami, guys. We're going home. Busog na busog. Kinain namin. Kumain kami ng wings at saka nachos at saka yun lang. Yeah. Yun lang pala. Init na. Init na kong ulo. Kami ay uuwi na, guys. Mag-color ponta ko da. Ayun na lang. We are heading home and tomorrow we will going to Jasper. Bahay na kami, guys. Tingnan nyo naman ating view. Yan ang aming view near our house. Kita natin yung downtown. Yeah. Let's head home. April lang yung suga. Huwag niyo mag-center. Nandito na kami sa parking lot namin, guys. Uy.
Matulog na tayo ng masayo. Yeah, saan masayo? Maaga. Maaga. Tulog na tayo maaga kasi pupunta pa kami ng Jasper. Kalamig. Yay. Time check. Wait, 11:46. So, I just did my skincare. Balik ulit ako sa mga nakasanayan kong mga skincare. Kasi nag-breakout tayo sa Anua. But I think nag-breakout ako. Ito na, meron talaga akong answer nito. Nag-breakout ako guys kasi baka kasi every morning at saka night inaano ko, nagsascrub ako nung yung green, parang ano niya, cleanser na green na parang may scrub. So siguro yun yung dahilan kasi nag-super dry yung skin natin ba. But anyways, matutulog na tayo maaga. 11:47. Maaga na to sa akin, guys. 11:47 na matutulog na tayo, guys. Kasi maaga pa tayo bukas. Hopefully, maaga tayong magising. Papunta pa tayo ng Jasper. At, alam nyo ba, ngayon pa ako magsisearch kung saan tayo pupunta talaga sa Jasper. Nakapunta na kami ilang beses na sa Jasper. But, gusto lang namin talagang mag-hike or whatever hike. Hindi nga kaya ng 1 kilometer hike. Charot. So, yeah. So, thank you so much for watching. First time ko nag-end ng vlog. Good night to everyone. Salamat sa mga bagong subscribers. Thank you for watching my vlog. It's not that interesting, pero I hope you like it. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye.